Dear DJ RG, sa pamilya at mga kaibigan, kilala ako sa palayo kong Divine. Short for Divina Leona Madrigal. Ang screen name na ginagamit ko noong lumalaban pa ako sa mga gay beauty pageants sa Laguna at Batangas. Pero ang totoo kong pangalan ay Dindo Jr. Hango sa pangalan ng tatay ko na kilalang Maton sa bayan namin sa Batangas. Bata pa lang ako, alam na ng mga magulang ko na lalaki akong bakla. Imbes kasi na makipaglaro sa mga lalaki sa labas o tumulong sa mabibigat na gawaing bahay gaya ng pag-iigib at pagbubuhat, mas bet kong kutingtingin ang mga gamit ni mama sa pagmamanicure. Hilig ko ring make-upan ang mga pinsan ko. Gawing gown ang kumot at kortina at rumampa ala Catriona sa lugar kung saan walang makakakita. Lalo na si Papa. Ayaw kasi ni Papa DJ na lalambot-lambot ako. Paano pa at naging katukayo ko siya kung maglalakad akong kumekending na parang bulating inasinan. Pero hindi man niya aminin sa sarili niya DJ, alam niyang wala na siyang magagawa sa kapalaran ng kanyang nag-iisang unika iha. Isa lang ang ipinapakiusap niya sa akin. Huwag na huwag akong maging pakawalang bakla. Kaya nang nagdalaga ako, sikreto ang pagpapageant ko. Ultimo mga sash at trophies, nakatago. Kapag umuwi siya sa amin 2 beses sa buwan mula sa pagko-construction sa Maynila. DJ, 15 years old ako nang namatay si Mama dahil sa komplikasyon ng sakit niyang chronic kidney disease. Iyon ang pinakamalungkot na araw sa buhay namin at halos tumigil ang mundo namin ni Papa. Hindi kami mayaman pero kung may isang bagay na punong-puno ang aming tahanan, iyon ay ang pagmamahala ng aming pamilya. Dahil kay Mama, nanatili kaming buo at masaya. Si Mama ang aming sandigan. Ang laging nandyan kapag feeling ko, tinalikuran ako ng mundo. Nang mawala siya DJ, malaking puwang sa mga puso namin ang naiwan. That same year, umuwi kami ng Oriental Mindoro para sa bagong simula. Sa dati kasing bahay, nilalamo ng lungkot si Papa at lagi niyang naaalala si Mama. Bagong lugar, bagong bahay, bagong pakikipagsapalaran, at bagong pakikisama. Madali ako naka-adjust, DJ. Nagkaroon agad ako ng mga bagong friends sa school. Si Gigi ang naging best friend ko. We're very comfortable as friends. Parehas kaming mahilig sa makeup. Pati kalokohan, nagkakasundo kami. Siya ang lagi kong alibay kapag tatakas ako kay Papa para sumali sa mga gay beauty pageants. Nahanap ko kay Gigi ang katauhan ng isang kapatid. Dahil nag-iisa akong anak, I found myself a sister na nahihingahan ng sama ng loob at napagsasabihan ng mga hinaing sa life, especially love life. May isa pa kaming pinagkakasundoan ni Gigi. Ultimate crush ko ang kanyang kuya, si Luigi. Si Gigi naman ang tulay ko kapag nagpapapansin ako kay Luigi.
Yung pagsintang pururot ko, umabot hanggang college. Magiliw naman sa akin si Luigi. Nasasaktan niya ang mga pasimpleng panlalandi ko sa kanya. Minsan nagbigay siya ng mga mixed signals kaya asadong-asado rin naman ako na magugustuhan niya ako. Tas ang ending, ma-heartbroken kapag malalaman kong may bago na naman siyang girlfriend. Kaya ang beauty ko, DJ, balik sa one-sided na pagmamahal sa kanya. Si Gigi ang laging to the rescue para i-comfort ako. Lagi niyang sasabihin na huwag kang sukuan or huwag mong sukuan ang kuya ko hanggat hindi ko siya nagiging hipag. At dahil sa moral at emotional support na binibigay niya, sa totoo lang, DJ, gumagaan ang pakiramdam ko. Gumagaan ang nararamdaman ko. Sa sobrang closeness namin ni Gigi, lagi akong binubuskan ni Papa na bakit hindi ko na lang jowain ang best friend ko. Obvious na may gusto raw sa akin si Gigi. Pero nakakasuka kahit iniisip ko palang, DJ. Gigi and I are sisters for life at walang magbabago doon. Hanggang finally, naging close ko si Luigi. Naging kasakasama niya ako sa paglalaro ng volleyball at online games. Ito yung time na feeling ko mapapasa akin na ang dream guy ko. Para naman hindi awkward sa mga barkada niyang brusko, binawasan ko ang pagiging Barbie. Naging one of the boys ako in a way na hindi mailang sa akin si Luigi pag nagkakatabi kami sa paglalaro o kahit sa pagtulog. Sa pagiging malapit naming dalawa, nagkaroon kami ng gap ni Gigi. Hindi ko alam kung dahil nagsiselo siya sa atensyon na binibigay ko sa kuya niya o dahil feeling niya tumatamlay ang friendship namin dalawa. Dahil nga mga lalaki na ang nakakasama ko palagi, wala na ako mga panahon sa mga girly activities namin. May pagkakataon na parang naging estranghero na kami sa isa't isa ni Gigi. Yung hindi niya na ako pinapansin pag pumupunta ako sa bahay nila. Hindi gaya noon na halos oras-oras kami magkatawagan sa messenger. Hindi na niya sinisi na mga chats ko. Even months bago kami gumraduate, hindi na ako iniimik ni Gigi. Pakiramdam ko, DJ RG, unti-unti nang nawawala sa akin si Gigi. Natakot ako. Natakot akong mawala ang best friend ko. She was all I have, especially sa mga moments na down ako dahil sa pangungulila kay Mama. Same months last year, hindi ko makakalimutan ang ginawa ko para lang pansinin at kausapin niya ako. Hindi kasi ako sanay na matagal na panahon hindi kami magpapansinan. Ang sabi ko sa sarili ko, by hook or by crook, magkakaayos kami. Sinadya ko maglasing kasama ni na Luigi. Siniset up namin si Gigi na kunwari wasted na wasted ako para lang sunduin at kausapin niya. Nagtagumpay naman ang plano. Sinundo ako ni Gigi. Gagamitin ko ang chance na yon para makapag-usap kami ng masinsinan. Humingi ng sorry sa kanya if ever she felt left out as my best friend. Sorry for making her feel she's not important anymore. Mahalaga siya sa akin. At mahal na mahal ko siya bilang best friend ko. Ngunit dahil sa kalasingan ko and I didn't know for whatever other reason, may iba pang nangyari, DJ. Hindi ko alam kung sino ang nag-initiate o paano exactly ako ang nag-respond, pero ang natatandaan ko, may nangyari sa aming dalawa ng best friend ko
ni Gigi. Nagising na lang kaming hubad na magkayakap sa iisang kama, DJ. Wala na sana kaming balak na pag-usapan yon. O siguro, kalimutan ang gabing yon pero nagbunga ang namagitan sa amin ni Gigi. 2 buwan na siyang buntis nang parehas naming nalaman ang sitwasyon niya. Mixed emotions. Takot dahil hindi ko alam kung paano haharapin ang responsibilidad ng pagiging tatay. Pagkalito dahil hindi ko na alam kung ano ang gusto ko, at excitement para sa magiging anak namin. One year ago, halo-halo ang nararamdaman ko, DJ RG. Hindi ko alam saan magsisimula. Wala sa hinagap ko nakakain ako ng maunay. Worse, magbunga ang isang gabing katomboyan ko. Pero sa huli, pinili kong maging bigger person para sa mag-ina ko. Sinong mag-aakalang ang Barbie na nangangabog sa mga gay beauty contest, heto, at nagpapakatatay sa batang naging bunga man ng kapusukan namin ni Gigi noon, pero binabago naman ang buhay namin ngayon. Isang buwan na si Dindo III. Ang aming bouncing baby boy. Kamukha siya ni Mama, at gaya ni Mama, binalik niya ang saya sa aming tahanan. Sa amin ni Papa. Nagsasama na kami ni Gigi simula pa noong nagbuntis siya. Sabay pa rin kaming gumraduate. Sa ngayon, full-time mom siya sa anak namin. Ako naman, nagtatrabaho na at nagdodoble kayod sa pamilya ko. Maaring kakatuwa ang love story namin ni Gigi, kahit nga hanggang ngayon, hindi ko pa rin mabago ang pagiging rampadora ko. Ako pa rin ang numero 1 stylist ng baby ko. Alam kong maiilan sa mga listeners mo na posibleng magtaas ng kilay sa mga nangyari. O nag-iisip, paano ko palalakihin ang anak ko na ganito ako? Isang bakla, malamya, umiindayog ang balakang habang ginagawang runway ang sala ng bahay. Paano nga ba? Ano nga ba ang gagawin ko? Pero hindi ko kailangang baguhin ang sarili ko para lang i-please ang ibang tao. Ang mahalaga, mabuti akong partner kay Gigi. Mabuti akong asawa kay Gigi. Higit sa lahat, nagsisikap ako maging responsable at mabuting ama para kay Dindo III. Wala naman siguro sa astig at tigas ang pagiging tatay. Nasa tapang ng paninindigan. Hanggat ginagawa ko lahat ng sakripisyo para sa anak ko, mas tigasin pa ako sa mga lalaking tinakbuhan ang pagiging ama. Yung mga lalaking magaling lang sa una. Yung mga lalaking titikman ka lang, bubuntisin ka lang, iiwanan ka na lang. Mga lalaking walang bayag. At madalas man anong gawing tampulan ng tukso, kung ano raw ang itatawag ng anak ko sa akin, pag nagsalita na siya, mama ba o papa? Ang biro ko, edi dading. Ang daddy kong bading. Pero ano man ang itawag ng anak ko sa akin, abay hindi na mahalaga yung DJ. Ang mahalaga, kasama niya ako. Kami ng mama niya sa kanyang paglaki. At uso na yun ngayon, DJ. Madaming ganon. And I pray to God na palakihin siyang mapagmahal at mabuti sa kanyang kapwa-tao. Hanggang dito na lang, DJ. Salamat sa pag-share ng makulay na kwento ng aking buhay.
at maligayang buwan ng mga puso, Mindoreño. Hanggang sa muli, eto si Divine Dindo Jr. Dading.